guys ulit. Nandito naman sa Kabaro. Lumabati sa inyo no, isang mapagpalang umaga sa inyo lahat. Happy New Year sa inyo. Ito at ang pagkakabalan ko ngayon ulit ay ang magawa ng kamanibuntis. Gagawin ko ang kamanibuntis ito. At walang mahigan pag umuwi din sa amin. Uwi ng pagkabagong taon. Uwi sila. Ito ho, mga kabaraw. WhatsApp na lang ulit. Habang ginagawa ko ito. Ito. Yan ho. At bago pala kong malimutan ulit. Piguyan na pala sa mga Sword team, no, Sword family. At mga taga-OFW, lahat mo ng supporter ko, at lahat mo ng mga hindi pa nakakasilip sa aking channel ulit. Yan ho, iniimbita ko kayo para silipin ang aking bahay, channel. Yan ho. At huwag mo kalimutan ang napindutin ang notification bell button. Mag-update kayo sa aking video. Ano ho? Ito ho. Isang maraming salamat po ulit sa inyo. Isang mapagpalang umaga po ulit. Maraming salamat. A few moments later.
Hello guys, bali ito ay repair lang ito guys. Lagi na dito. At aking papalitan ng panibagong sahig. At baka pagtahi ko na rin ng ibang cover sa ibabaw. A few moments later.
guys, so ilalim at ibabaw ay nilalagyan ko ng ng langis para kung sasanay.
A few moments later. A few moments later.
A few moments later. So guys, ito at nung tapos ko na ang kamanibuntis, tapos ko na ito at makipapasok na ito ng bahay. Okay, guys. So guys, at tatapos ko na ang kamanibuntis ito. Ito ipapasok ko na ng bahay. At nang pagdating niya sa isang araw ay mahiga na sa dinis sa kanyang ang nakalagay ko dati folding bed, ngayon ginawa ko sa diyang kama.